Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Danilo. Taong 1983, Ormoc, Leyte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira si Danilo sa paanan ng bundok. May pamilya na siya noon at meron na ring isang anak. Sa lugar na yon, halos wala na silang hinahanap pa, gawa ng lahat ng pangangailangan nila nakukuha nila. Kung sa tubig at pagkain lang, talaga namang saganang-sagana ang kanilang pamilya. Hindi rin problema sa kanila ang kape at asukal tuwing umaga, gawa ng meron silang mga tanim na kape at tubo. Buong buhay noon ni Danilo, nakatuon lamang sa pagtatrabaho upang mabigyan ng magandang buhay ang kanyang mag-iina. Kahit magkahirap-hirap na siya basta makalikom siya ng pagkain para sa mga ito, paniguradong wala yung problema para sa kanya. Dahil sa pagiging huwarang ama ni Danilo, kaya na may napakadalang nilang mag-away ng kanyang asawa. Maliban kasi sa napag-uusapan nila ang kanilang mga problema, hindi hinahayaan ni Danilo na magpakita ng masamang ugali sa harapan ng kanilang anak. Dahil dito, kahit hindi man sila pinagpala sa salapi, masaya naman ang kanilang pamilya. Sa pagtungtong ng taong ito, mas lalo pa siyang napuno ng pag-asa buhat sa nakikita niyang lumalaki ng maayos ang anak niya. Kung ano-ano na rin noon ang kanyang ginagawa, masiguro lamang na meron siyang kikitaing pera bago lumipas ang bawat araw. Kahit kasi nasa bukid na ang lahat ng pangangailangan nila, hindi pa rin niya maipagkakaila na kinakailangan niyang kumita para matustusan ang pangangailangan ng anak nila sa pananamit man o ibang bagay. Ang gusto kasing mangyari noon ni Danilo, maibigay dito ang mga bagay na minsan sa buong buhay niya, hindi man lang niya naranasan. Dahil sa ganoon niyang pag-iisip, kung kaya't napapadalas ang kanyang pagbisita sa baryo. Hindi naglaon, nakakilala siya roon ng isang lalaki kung saan yun naman ang nag-alok sa kanya ng trabaho. Noong una, tinatanggihan niya pa ito pero dumating ang puntong dahil sa kakapusan, napilitan na din siyang kumapit sa patalim. Para kay Danilo, hindi madali ang pinapatrabaho nito sa kanya. Bukod kasi sa pinapanakaw sila nito ng kalabaw, sila din ang naging katuwang nito sa lahat ng karneng pasikreto nitong kinakatay. Sa madaling salita, ang trabahong napasukan niya, pagbebenta sa iba't ibang bayan ng mga ninakaw nilang karne. Bagaman may mga pagkakataong ninanais niya ng tumigil sa ganoong trabaho, hindi niya yun basta-bastang magawa, buhat sa mga babala sa kanya ng kaibigan niya. Ayon dito, hindi maganda ang tumigil siya sa trabaho, lalo pat pinagkakatiwalaan na siya ng kanilang amo. Nangako naman yung ibibigay sa kanya ang lahat, kung kaya't walang rason para tumigil siya sa paninilbihan doon. Dagdag pa ng lalaking nakilala niya, paniguradong malalagay sila sa hindi kaaya-ayang sitwasyon kung gagalitin niya ang amo nilang mula umpisa, naging mabuti na sa kanila. Dahil dito, tuluyan na ngang nawala sa isipan ni Danilo ang pag-alis sa trabaho. Naunawaan naman niya kasi, maliban sa pagnanakaw, mabuti naman ang kanilang ginagawa. Bukod sa binibenta nila ang mga karne sa tamang halaga, mga piling tao lang din naman ang pinagnanakawan nila. Sa loob ng 7 buwang kanyang pagtatrabaho roon, inakala niyang ganon at ganon lamang ang kanilang gagawin. Subalit habang tumatagal siya at lumalawak ang kanyang kaalaman sa ganoong negosyo, meron siyang napapansing kakaiba. Ayon kay Danilo, may mga pagkakataong nakakasilay siya ng sako na animoy naglalaman ng katawan ng tao. Bukod kasi sa mahaba ito,
Nasisipat niya rito ang iilan nitong mga daliri na nakausli. Noong una, hindi niya yun pinaniniwalaan, pero dumating sa puntong nakakita na talaga siya ng isang taong iniaalis sa sakong kinalalagyan nito. Dala ng kanyang pagkagulat, agad naman siyang lumabas sa bahay katayan para magpahangin. Halos ilang beses niya ring paulit-ulit na silayan ang mga kaganapang yon hanggang sa dumating ang puntong nagkaroon siya ng pagkakataon para kausapin ang kaibigan niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, pilit pa yung tumanggi, subalit hindi naglaon, nagawa na rin itong umamin sa kanya. Ayon sa kaibigan niya, hindi lang mga tao ang saklaw ng kanilang negosyo. Minsan, may mga bumibili sa kanilang mga pamilya ng aswang, kung kaya't kahit ayaw man nilang gawin ang bagay na yon, napipilitan silang yon ay isa katuparan. Mariinding naniniwala ang kaibigan niya na kaya binabalik-balikan ng mga ito ang karneng kinakatay nila sa kadahilanang nilalagyan yon ng kakaibang sangkap ng kanilang amo upang mas mapasarap ang lasa ng mga karne nito. Yon ang isa sa mga pangunahing dahilan kung kaya't sa kabila ng kakayahan ng mga aswang na Manila, gamit ang kanilang sariling kakayahan, pinipili nilang doon na lamang bumili ng pagkain kapalit ng konting halaga. Dagdag pa nito na mas mainam na wag na lamang nilang pansinin ang mga bagay na yon dahil sa hindi naman nila kilala ang mga biktimang nahuhuli nila. Pagtatapat pa nito sa kanya na ang mga mangangatay ng katawan ng tao, paniguradong hindi yun mga ordinaryong nilalang. Matapos namang marinig ni Danilo ang tungkol doon, hindi niya maiwasang mapaisip gawa ng papaano yun naging posible gayong purong tao ang amo nila. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman siyang inakbaya ng kaibigan niya, sabay sagot sa kanya ng, At sinong nagsabi sa iyong tao ang amo natin? Huwag kang pakakampante, Danilo. Sa ilang buwan mong pagtatrabaho rito, hindi mo pa siya nakita ng personal. Nang marinig naman ni Danilo ang sinabi nito, mas lalo pa siyang nakaramdam ng labis na pagkabahala sa kanyang katawan. Sa isip-isip niya, kung totoo nga ang sinabi ng kaibigan niyang yon, paniguradong nalalagay na rin sa alanganin ang mga buhay nila. Sa puntong yon, nais na sana niyang umalis sa trabaho, subalit mariin naman siyang pinigilan ng lalaki. Naniniwala ito, hindi yon magiging magandang desisyon para kay Danilo, lalo pat nakatira sila sa isang lugar na walang katao-tao. Sa oras na nagalit sa kanya ang kanilang amo, paniguradong magpapadala ito ng mga demonyo sa kanyang pamamahay. Naniniwala rin ito na hindi titigil ang mga demonyong yon hanggat hindi sila nahuhuli at ang mas malala pa, napapatay. Dahil dito, parang nagkaroon naman ng angkla itong si Danilo sa kanyang mga paa upang hindi na umalis sa trabaho nilang yon. Sa paglipas ng mga araw, naging lantaran na ang pagsilay niya sa mga bangkay na itinatapon na lamang sa bawat sulok ng bahay katayan. Napansin niya rin noon, pakunti na rin ng pakunti ang mga hayop na kanilang ninanakaw. Minsan buong magdamag nila, nagpapahinga lang sila sa loob nito dahil sa kawalan ng utos na tumungo sa iba't ibang baryo para magnakaw ng mga baboy at kalabaw. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, nang hindi na nga maatim ni Danilo ang kanyang mga nakikita, nagdesisyon siyang personal na kausapin ang amo nila para ilahad dito ang hangad niyang pagkalas sa trabaho. Isang hapon, habang nagbabantay sila ng mga karne, nagkataon naman noong dumating ang amo nila. May mga kasama yung alalay na animoy hindi rin mga pangkaraniwang nilalang. Pagsilay nito sa kanya, walang pagdadalawang isip naman niyang itinaas ang kanyang kamay, sabay lapit dito. Pagharap nilang dalawa, mahinahong nagwika naman si Danilo ng,
Huwag niyo ho sanang ikakagalit, pero kailangan ko na hong umalis sa trabaho ko. Hindi na ho kasi kaya ng asawa ko ang trabaho sa bahay. Kailangan ko na ho siyang tulungan. Nang marinig naman ito ng amo nila, kitang-kita niya ang pagbaling nito ng paningin sa lalaking nagpapasok sa kanya. Pagtitig nito sa kinaroroonan ng lalaking yon, laking gulat na lamang ni Danilo nang bigla siyang makarinig ng pag-iyak sa kanyang likuran. Pagsilay niya dito, tumambad sa kanya ang lalaking nakaluhod, nagmamakaawa na para bang may masama ritong mangyayari. Makalipas pa ang ilang minuto, pagbaling ng paningin ng amo nila sa kanya, mahinahon naman yung sumagot sa kanya ng, Bibigyan kita ng 1 linggo para gawin mo ang trabaho sa bahay ninyo. Matapos ang 1 linggong palugit, bumalik ka rito. Huwag mo sanang kakalimutan, hindi ito pakikisuyo. Ito ay isang utos. Bilang pagmamay-ari ko, karapatan ko kung anong gagawin sa inyo. Mapalad ka sapagkat napabilang ka sa mangilang-ilang manggagawa na pinagbigyan ko. Sa tono ng pananalita ng taong yon, ramdam na ramdam naman ni Danilo ang paninindak nito. Dahil sa kanyang mga narinig, hindi na niya sinubukan pang makipagdebate rito. Pakiramdam niya kasi, konting pagkakamali lang, may kalalagyan na siya. Matapos naman itong mailhad sa kanya ng lalaki, dahan-dahan naman yung naglakad na para bang wala man lang nangyari. Pagpasok nito sa loob ng bahay katayan, nagbigay yon ng utos sa iilan nilang mga kasama na linisin ang buong lugar. Habang abala na yon sa pagbibigay ng trabaho, agad namang lumapit sa kanya ang kaibigan niya habang inilalahad sa kanya na nagsimula na ang kanyang araw na hinahangad sa kanilang amo. Pagkarinig naman ni Danilo sa sinabi nito, dali-dali naman niyang isinaayos ang kanyang mga gamit para makauwi na. Lumipas ang ilang oras, kasalukuyan na nga siyang nagtatrabaho sa bahay nila. Habang gumagawa siya ng mga gawain, pansin na pansin niya ang animoy kawala ng sigla sa kanilang tahanan. Kung noong wala pa siyang trabaho ay napakasaya nila roon, sa pangkasalukuyan, pakiramdam ni Danilo, marami na ang nagbago. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, unti-unting namamatay ang kanyang saya dahil sa mga karumal-dumal na pangyayaring kanyang nasaksihan. Nang mapansin naman yon ng kanyang asawa, hindi nito maiwasang mag-alala sa kanya. Palagi siya nitong kinakausap pero hindi niya hangad na ilahad dito ang tungkol sa kanyang mga karanasan. 3 araw pa noon ang lumipas, hindi na mapakali itong si Danilo kung ano ang kanyang gagawin. Iniisip niya kung babalik pa ba siya o hindi na. Halos minuminuto niya rin yung pinag-iisipan, subalit iisang sagot lamang ang hangad ng kanyang puso. Kahit anong pagpupumilit niya rito, ayaw na talaga nitong bumalik sa puder ng kanyang amo. Dahil sa desisyon niyang yon, muli siyang naglibot sa kanilang baryo para humanap ng kasagutan. Nagtanong-tanong rin siya noon sa mga matatanda hanggang sa dumating ang puntong nakarinig siya ng isang istorya ukol sa ermetanyong nagagawi sa bundok malapit sa tinitirhan nila. Ayon sa mga nakakita rito, hindi pangkaraniwan ang ermetanyong yon sa kadahilanang marami itong kakayahang hindi kayang gawin ng mga katulad nila. Dagdag pa ng matatanda na magmula noong bata pa sila, naging matunog sa kanilang lugar ang tungkol sa istorya nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ng mga ito sa kanya na kung meron man siyang isang taong hihinga ng tulong, paniguradong yun na ang ermetanyo. Naniniwala kasi ang mga ito na di hamak na mas ligtas doon ang kanyang buhay
kung ikukumpara sa mga abilidad lamang ng mga ordinaryong manggagamot. Hindi naman sa minamaliit ng mga matatandang yon ng mga manggagamot, pero ang nais iparating ng mga ito, mas mainam kung lalapit siya sa talagang may sapat na kakayahan. Matapos namang marinig ni Danilo ang payo ng mga ito, doon siya nagkaroon ng pag-asa na matakasan ang puwersa ng amo niya. Kinahapunan noong mismong araw, pumanhik siya sa bundok. Napag-alaman niya kasi sa mga matatanda, hapon na ako magpakita ang ermitanyong yun sa lugar. Kahit ayaw niyang iwan ang mag-ina niya sa bahay nila, pinilit niyang gawin ito alang-alang sa nais niyang mangyari. Sa pagbagtas niya ng daan, hindi niya maiwasang mag-alala para sa sarili niyang kaligtasan dahil sa unti-unting pagdilim ng lugar. Nang marating niya ang kalagitnaan ng bundok, tanging ang dala na lamang niyang sulo ang nagbibigay liwanag sa daang kanyang binabagtas. Pagsapit ng 7:00 ng gabi, narating na nga ni Danilo ang tuktok nito kung saan doon bumungad sa kanya ang isang punong nagkorteng upuan. Habang pinagmamasdan niya ito, hindi niya mawari kung mababahala ba siya sa kanyang mga nakikita o mamamangha. Sa isip-isip niya kasi, hindi pangkaraniwan ang upuang yon, gawa ng karaniwan sa mga puno, tumutubo yon ng pataas at korteng diretso lamang. Dahil dito, dahan-dahan naman niya yung nilapitan para tingnan. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, bahagya naman siyang natigilan nang marinig niyang may umubo sa kanyang likuran. Pagsilay niya rito, doon tumambad sa kanya ang isang matanda na merong daladalang lalagyanan ng tubig na gawa sa kahoy. Pagtitigan nilang dalawa, kampante naman yung lumapit sa kanya habang nagwiwika ng, Hindi ka ba nabibigatan sa mga markang dinadala mo, iho? Alam mo ba, ang mga markang yan may kakayahang gawing malungkot ang buhay ng tao. Alam kong naranasan mo na yan, pero sa kasamaang palad, hindi mo alam ang tunay niyang pinagmumulan. Batid kung matindi ang dinadala mong problema. Kailangan mo ba ng tulong ko? Nang marinig naman ni Danilo ang sinabi ng matanda, hindi naman siya nag-alangang sumang-ayon sa sinabi nito. Matapos niyang mailahad ang mga bagay na kinakailangang malaman ng ermitanyo, inilahad nito sa kanya na bumalik siya sa bundok kinaumagahan kasama ang kanyang pamilya. Ayon sa matanda, na habang gumagawa siya ng paraan para mapatigil ang panggagambala sa kanila, kinakailangan nilang manirahan sa kuwebang nakatago roon. Yun lamang ang paraan nang sa gayoy maging ligtas silang mag-anak. Dagdag pa nito sa kanya na habang nasa puder sila nito, wala siyang dapat na ikatakot pa. Matapos naman yung marinig ni Danilo, nakaramdam siya ng pag-asa sa mga salita nito. Upang masiguro naman ng ermitanyo na hindi na siya masusundan, agad naman itong inalis sa kanyang katawan ang lahat ng markang kanyang tinatangan. Maniwala kayo o hindi, pagkaalis ng matandang yon sa mga marka, doon pa lamang siya tuluyang nakaramdam ng saya at matinding pagkaginhawa. Yung tipong lahat ng negatibong enerhiyang dumadaloy sa kanyang katawan ay bigla na lamang naglaho. Bago pa man lumalim ang gabi, nagmamadali namang binagtas ni Danilo ang daan pababa ng bundok. Pagka-uwi niya noon, agad naman niyang inilahad sa kanyang asawa ang tungkol sa mga nangyari. Kinaumagahan, hindi pa man sumasapit ang bukang liwayway, kasalukuyan na nilang binabagtas ang daan patungo sa pinakatuktok. Pagdating nila roon, bumungad sa kanila ang matandang nakaupo sa puno at nagmamasid sa napakagandang tanawin. Nang maramdaman naman ito ang kanilang pagdating,
Agad naman yung lumapit sa kanila at kasabay nito ang masaya nitong pagwiwika ng, Pasensya na kayo sa tarik ng daan, ha? Sa una lang yan. Kapag nakailang beses na kayo ritong pumanhik, alam ko namang masasanay kayo. Matapos nitong makapagsalita, agad naman sila nitong ginabayan patungo sa isang yungib na nakatago sa mga nagsisitaasang puno. Pagdating nila roon, ibinuhos nila ang buong araw sa paglilinis at paggawa ng kanilang mga higaan. Lumipas pa ang 2 linggo na natiling nakatira roon ang pamilya ni Danilo. Akala niya nakalimutan na sila ng amo niya pero nagkamali siya. Sa pagsapit ng gabi ng Biyernes, habang nagpapahinga sila, bahagya naman silang nagising nang makarinig sila ng kakaibang pag-aangil sa paligid. Dahil dito, dali-dali namang kumuha ng patpat ang matanda sabay labas sa kuweba. Sumunod na rin noon si Danilo nang sa gayoy makita rin niya ang mga mangyayari sa paligid. Ngunit pagkalabas nila ng kuweba, doon bumungad sa kanila ang napakaraming nagsisipulahang mata sa bawat sanga ng punong nagtatago sa kanilang tinitirhan. Sa isang iglap, nasilayan na lamang niyang bumulusok ang mga nilalang na yon at kasabay nito ang pagtaas ng ermitanyo ng hawak-hawak nitong patpat. Dahil sa ginawa nito, mula sa lahat ng butas na nakapaligid sa buong lugar, nagsilabasan ang mga ahas na merong kamandag. Yon ang nagsilbi nilang depensa maging opensa. Dahil dito, bahagya namang napaatras ang mga aswang upang makaiwas sa tiyak na panganib. Sa pansamantalang pagkaantala ng labanan, kitang-kita ni Danilo ang kanyang amo kasama ang lalaking itinuring niyang kaibigan. Sa puntong yon, doon niya napagtanto na aswang na pala ang lalaking tumulong sa kanya. Mahirap man niyang tanggapin pero alam niya sa kanyang sarili na wala na siyang magagawa. Sa pagpapatuloy ng mga pangyayari, ramdam na ramdam naman nila ang paninindak ng nilalang, subalit hindi naman yun gaanong nakakaapekto sa ermitanyo. Maya-maya pa, nag-aangil namang nagwika sa kanila ang amo niya. Hindi ka man lang ba nag-aalala para sa iyong buhay, Danilo? Ang mga kasama niyo, mga ahas na walang kakayahang mag-isip at gumawa ng taktika. Sumusunod lamang sila sa nais mangyari ng matandang yan. Kapag napaslang ko ang matanda, katapusan mo na rin at ng iyong pamilya. Matapos nitong makapagwika, agad naman itong inutusan ang isa nitong kasama na sumugod. Subalit bago pa man ito makalapit sa kanilang kinaroroonan, mula sa lagusan ng yungib, lumabas ang isang dambuhalang ahas na merong 2 buntot. May palong din yun ng manok at ang bunganga nito, napakaraming nagsisiusli ang pangil. Walang sabi-sabi, agad naman itong sinakmal ang sumugod na aswang na siya namang mabilisan nitong ikinamatay. Paglitaw ng higanting ahas sa kanilang tabi, napahagikgik na lamang ang ermitanyo habang sumasagot sa aswang ng, Tama ka, mga ahas nga lang sila. Pero matanong kita, kaya niyo bang makipaglaban dito sa alaga ko? Kahit 100 pa kayo riyan, malakas ang paniniwala ko, hindi niyo ito kayang talunin. Marko po kontra sa aswang. Tingnan nga natin. Dahil sa sinabi ng ermitanyo, mas lalo lang naman itong nagbigay ng galit sa mga aswang. Dala ng kanilang galit sa sinabi nito, buong puwersa naman silang sumugod para paslangin ang dambuhalang ahas na pumatay sa kanilang kauri. Sa isang iglap, muling sumiklab ang labanan
sa pagitan ng markupo at mga aswang. Si Danilo naman noon at ang matanda na natiling nagmamasid lang sa paligid. Maya-maya pa, nang pinapalibutan na ng mga aswang ang markupo, agad namang nagpakawala ng simbolo at usalang matanda na siyang naging sanhi upang magsilitawan ang apoy ni San Telmo. Paglitaw nito sa paligid, paisa-isa naman itong sinugod ang mga aswang, kung saan sa bawat paglapat ng apoy na yon sa kanilang katawan, nagiging sanhi ito upang masunog ang kanilang mga kaluluwa. Dahil sa ginawa ng ermitanyo, marami sa mga nilalang na yon ang agad na binawian ng buhay. Pagsibagsakan ng mga ito, naging pagkakataon naman yon para sa markupo na sunggaban ang amo ni Danilo. Sa pagbagsak nito sa lupa, pilit pa yung tumayo pero nagawa na yung masukol ng ermitanyo. Pagtutok ng matanda sa ulo nito ng kanyang patpat, wala naman yung nagawa kundi ang manatili. Ba't kami matatakot sa inyo? Gayong katawan lang ang kaya ninyong paslangin. Hindi ba kayo natatakot sa mga mamamaslang ng kaluluwa? Wika ng matanda sa nilalang na yon. Nang akmang sasagot pa ito, walang pagdadalawang isip naman niya yung pinakain ng apoy ni San Telmo. Dahil dito, agad namang nangisayang lalaking yon hanggang sa tuluyan ng maagnas ang buong katawan nito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman silang umupo sa harapan ng bangkay ng mga aswang habang patuloy yung pinagmamasdan. Pagpasok ng markupo sa loob ng kuweba, kitang-kita ni Danilo ang biglaan naman itong paglaho. Lumipas ang mga araw, nanatili pa rin silang nakatira sa bundok kasama ang ermitanyo. Halos inabot rin sila doon ng 1 buwan hanggang sa dumating ang puntong nagdesisyon na yung maaari na silang bumalik sa kanilang tahanan. Magmula noon, naging maingat na itong si Danilo sa kanyang pasya upang hindi na maulit pa ang minsang pagtatrabaho niya sa bahay katayan. Laking pasasalamat na lamang din niya dahil tinulungan siya ng ermitanyo na may alagang markupo. Okay, opinyon ko sa kwento. Parang ayoko magbigay ng opinyon kasi meron akong isang tao na namimiss, no? Na sobrang tagal ko na siyang hindi nakukwento. Sobrang tagal nang hindi nasundan yung episode niya. Tapos hindi ko pa rin siya pwedeng banggitin, no? Kasi nakalak pa rin tayo. Alam ko, kilala ninyo kung sino yung babae na yon na merong alagang markupo. Medyo na, ewan ko, nangingilid yung luha ko ngayon kasi parang wala akong magawa. Alam niyo yun na gusto ko na ikwento yung kwento kasi tapos na yun eh. Pero hindi ko siya magawa kasi nag-iingat ako. Pero yun nga, sorry, medyo mahaba yung intro ko para sa opinion ko. Masasabi ko lang rito, sayang to at hindi to naging series para kahit saan naman lang sa markupo, makapiling natin yung minahal nating lahat na babae dito sa channel ko. Diba? Yun lang, hindi siya naging series eh. Pero ang lakas nito, parang ang dami niyang kaibigang engkanto na kayang lumupig ng mga aswang, di ba? Tapos ang swerte lang din ni Danilo kasi nga nakita niya yung ermitanyo na yon. Pero wala rin naman sinabi yung mga tao na mahirap matagpuan yung ermitanyo eh. Sinabi lang na merong ermitanyong nakatira sa bundok. Kaya madali sigurong nakita ni Danilo. Pero kayo pa rin, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.